Hey, what's up mga kamakoy? So for today's video, andito tayo sa yarda kung saan mamimigay tayo ng mga regalo sa ating mga katrabaho. Pansin ko sa mga nakalipas na mga buwan, naging porsige sila sa kanilang mga trabaho at naging tapat sa kumpanya na aming pinagtatrabahuan kung saan ito ay nakatulong sa kumpanya. Kaya deserve nila na makatanggap na regalo ngayong Pasko. Mas forward tayo mga kamakoy, so nandito na tayo sa yarda mga kamakoy. Habang wala pang ibang mga katrabaho natin, sinesegregate muna namin ang sapatos, set na jersey at sika 25 kilos na bigas. Para pag dumating na sila ay mamimigay na lang tayo ng diretso. Nagpatulong na lang tayo sa iba pa namin mga katrabaho para mas maging mabilis yung pag-arrange natin. At hindi rin nagtagal mga kamakoy, dumating na rin sila at syempre umalis na nga ako dyan kasi may pupuntahan pa tayo niya. Lagasan na lang tayo kung sino ang in charge sa pagbibigay ng mga pamasko at yan, sinimula na nga binigyan ng iba naming katrabaho. Syempre hindi nila makakalimutan na magpasalamat sa mga natanggap nila. Iniisa-isa pala ang pagtawag sa kanila para masigurado na ang lahat ay dapat makatanggap. May pipirmahan sila para siguradong wala isa na hindi makakatanggap. At habang dala nila ang kanilang mga pamasko, kitang-kita natin ang saya sa kanilang mga mata. Ay iba naman sa kanila ay nahihiyang humarap sa kamera dahil sa kanilang kagwapuhan. At binuhat na nga nila isa-isa ang kanilang mga bigas para dalhin sa kanilang bahay. Laban ya. Smile. At marami pa nga natira kasi hindi pa dumating yung iba pa namin kasama. Kaya hinihintay na nila hanggang si dumating ang mga ito. Boss, salamat alay sa bugas, boss. Anangga di kay minimo kusay. Okay. Salamat. Firma. Urian sila mama ba? Oh. Ikaw, para bukas ka na. Ikaw sa Salamat, may baklay. Dako na kinig. Katabang na mo. Okay. Okay, sige dong. Ikaw dong, sa Thank you, Boy Makoy. Oh, Beneng. Sa tanang bugas sa tabante sa Lambat. Ikaw, Puslok. anytime mo nga Be, ikaw. tara be. Salamat sa boss. Nakatagyo mo sa kunahanan ni. Be, Wala yung isa ni. Lista sa dali. Wala Eric, Eric day. Salamat taon ni boss. Ano dala Eric? Salamat boss. Sa nakuha niyo boss. Naiwan na yung bugas din eh. Hanggang dito muna tayo mga kamakoy. Sana na-enjoy po kayo sa inyong panonood. Shoutout nga po pala sa mga followers ko dyan na hindi nagsawang sumuporta sa atin at palagi nagsishare sa ating videos. Pala, happy 5K subscribers nga po pala sa ating YouTube channel. Salamat sa ating subscribers. Salamat sa inyong taos pusong pagpasuporta niyo sa ating vlog. Sana patuloy po kayong sumuporta para mas marami pa tayong matulungan lalo na sa mga higit na nangangailangan. At sa hindi pa nakapan-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe now and click the notification bell para palagi po kayong updated sa iba pa nating mga videos. Hanggang dito na lang po tayo. Paalam. God bless everyone.